Good morning, guys! Welcome back to my channel, and today is my day off. And then, yeah, it's my day off, so I'm gonna have a Filipino breakfast, like a really Filipino breakfast. Rice, egg, and then coffee. And yeah, so I will enjoy my breakfast today. Fuck, I'm so awkward. It's not every day that I actually eat breakfast like this because life is very busy here. So in the morning, normally, before going to work, I drink coffee and that's it. And then I'm gonna have a lunch at work and then dinner. And I normally enjoy Filipino breakfast when I'm having my day off. So let's start eating. Dong, thank you, Dong, ha? My husband, he's so quiet today. As in, kakagising ko lang, guys. Wala pang hilamos, wala pa lahat. Parang ang tabang naman ito, ah. Yung asawa ko yung gumawa ng food. Pero parang tabang. Buti na lang may Maggi ako dito nabili sa Asian store. Lagyan natin, baka maging okay. Better. Ang sarap ng ganito, ah. And by the way, guys, gusto ko lang magpasalamat kasi I'm almost 3,000 almost 3,000 subscribers. Wala lang, nakaka-happy lang. Tapos nakuha ko na yung 4,000 hours na views. Yeah, pero under review pa siya. I don't know kung sabi within a month or more. Sa inyo, guys, mga ilang buwan bago na-approve. Or mga may hindi ba na-approve. Sana ma-approve ang sa akin, ah. Ang tabang talaga, eh. Buti na lang may malaki akong ano dito, Maggi. Binili namin to a month ago sa Asian store. Dito sa Denmark. I think the price was 40 kroner. Medyo, I think yung presyo okay naman kasi sobrang laki tapos magagamit ko for several months. Ako lang din naman yung gumagamit. Ang buhok ko. Right now, guys, I'm filming using the DJI Pocket. Tapos first time ko siyang gawin, so I don't know kung okay ba to mamaya or hindi. But let's see. I'm gonna play with it later. Obvious na obvious yung mga pimples ko dito, ah. Bakit naman ang tabang nito, eh? Sabihan ko siya mamaya.
May pa-follow ba sa mukha ko? Hindi naman ah. Wala. Kasi itong DJI Osmo, parang may face recognition. So, pagpunta ako dito, parang yung small cam niya, gaganon. Pero ba? Hindi naman. Ang sarap talaga pag day off sa. Parang chill-chill lang, ganon. Kasi I work full-time, guys. Tapos, when I work full-time, normally the schedule is from 8 until 4 or from 9:45 till 7 in the evening. So, parang napaka-busy talaga. And, tapos yung work ko nasa shop, clothing shop. So, every shift, like the whole time, naka-stand-up position lang. Ganon. Tapos, pag may break time, of course, yun na mga 30 minutes. Pero the whole time talaga, sobrang daming gawain. Tapos, parang sobrang busy. So, pag day off, ini-enjoy ko talaga. Hindi sa ini-enjoy, pero parang nagre-relax lang kahit ang daming gawain sa bahay. Kiber. Ang dami naman ito. Hindi ko talaga ito maubos ah. See? Ang laki. Sarap ng kape. Ang kape ko, guys, nakakatuwa kasi naubusan na kami ng ang tawag ng creamier. Naubusan na. Tapos, nung nakarang araw, nagpunta kami ng Asian store. So, yun, bumili ako ng Nido. Tapos, sobrang napakatagal na ng last time akong nag-Nido. Sa Pinas pa yun, like 7-8 years ago. Tapos, nakita ko nandoon. Binili ko. Sabi ng asawa ko, bakit mo bibilhin yan? May, ano naman, may normal na milk naman. Sabi ko, iba ang lasa nito. Parang it tastes like home. Ganon. Tapos, pagdating sa bahay, wala na kaming ibang milk. Wala pang creamier. Tapos yung coffee ko kailangan talaga. So yung Nido yung nilagay. Grabe ang sarap. Sobra. Yung maliit na Nido, 45 kroner. Okay lang din naman kasi ako lang mag-isa yung gagamit. So obviously, matagal bago maubos. After ito, maligo na ako. Tapos I have to go out. Puntahan ko yung friend kong isa. Pinay din. Tapos ang layo ng bahay nila. Buti na lang ide-drive ako ng asawa ko. Pag mag-train ako, it will take me mga 2 hours bago makapunta doon. So, pag i-drive ako ng asawa ko, nasa 1 hour lang. Grabe, di ko talaga maubos to. Kape na nga lang. Excited na ako kasi sa March, 2 months from now, uwi kaming Pinas. We'll be there the whole month of March. Magbabakasyon lang. Sobrang nakaka-excite. Namimiss ko na talaga yung Pinas. I've been there. Before, we always go there once a year. Kaya lang, medyo mahal, ganun. So, naisip namin, okay din once every 2 years. So, 2 years ago, I've been there. And then, March, punta ulit. 4 weeks. Grabe, kakainin ko talaga lahat ng mga masasarap doon. Mga street food. Yung mga seafood. Kasi dito hindi ako nakakain ng seafood talaga. Kasi yung asawa ko, hindi siya kumakain ng ganun. Parang napaka-weird naman na iba kinakain niya tapos iba kinakain ko. So yun.
Bakit na pa? Ako eh. Hindi ko na talaga maubos to. Laki naman kasi ng nilagay niya sa plato ko ah. Makapi talaga akong tao. Alam niyo ba guys, in one day, nakaka-4, nakaka-5 kape ako. Minsan nga parang napifeel ko na yung heartbeat mo na sobrang lakas. Ganon. Kasi before going to work, nagkakape ako. First yan. Tapos pagdating ko sa work, normally may 15 minutes na break time kami. Not break time. Parang usap-usap before the start of the day. So another coffee. And then sa break time ko mga around 12:30 kape ulit. Kasi parang ewan ko, nasanay na lang sa 3 coffee na yon. Tapos may 15 minutes break pa in the afternoon. Kape na naman. So, 4 coffee. Sometimes talaga nakakalima ako. Pag nakalima ako, iba na yung feeling. Parang yung heart. Pero pag hindi naman ako nakakape, parang sobrang, anong tawag nun? Parang, I'm not awake. Ganon. Char, I'm not awake. Bang ano lang. Parang pagod whole day. Parang walang gana. Pero pag nakapagkape talaga ako, my gosh, napaka-effective. Char. 5 minutes, alis na ako. Hindi alis. Shower na ako 5 minutes tapos ready for going out.